of a progressive city. But long before Mabalacat came to be, there was a place in Alta Pampanga where Balacat trees grew wild, where Negritos roamed and ruled the forest, and where our story began.
En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Lo juro, este pueblo sufrirá. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Santo, Santo,
much. Those are our second contingent
construction of the Waldon Hall and the Pioneer American Teachers. Mabalakat palakpakan tala po Rengkeng Atamong third contingent of Clark Air Base by the Japanese.
with the bombing. Hey! Uy, uy! Magkagabi na! Bilog ang buwan! Tara! Magtago-taguan tayo! Tara! Maglaro tayo sa ilalim ng buwan! Tara! Alis tayo! Tayo! Maliwanag ang buwan. Masarap maglaro sa ilalim ng buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagkabilang kong 10, nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nandyan na ako. Nasaan kayo? Nandito na ako. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Natatakot ako. Nasaan kayo?
sa mga naapektuhan matapos sumabog ang bulkang Pinatubo. Matapos ang 3 dekada, kilala na ang ospital na ito bilang isa sa mga kinatatakutang lugar dito sa bansa. Di umano, may nakikitang isang white lady sa tulayin ng nabigat at ito ang nagiging sanhi ng mga maraming aksidente sa nasabing tulay. Pagpasok mo sa Clark Air Base ng Mabalacat City, makikita mo ang mga matataas na puno na tinatawag nilang Tres Marias. Ang 3 punong ito ay nagiging dahilan ng mga nakakatakot at mga kababalaghan na kwento na umiikot sa Mabalacat City. The folk believes around Mabalacat City! Wala pagkantala po our contingent number 5. You know, Mama Cecil, while you were reading the synopsis of this performance, it unlocked a memory from childhood. That was the exact same tone that my parents used kapag babawal na ako. At yun ang ata ating gagawang karon. Sali mo yung katubo mo. Malapit na yung Pasko, Jo. Pauriyan na lang kapag malatang na ang gagawang karon. Timbang na ang gagawang dito. Gawang tanong balon. Gawang tanong mo at inkaluso. Tara, magtiyabay tayo ng posisyon. Ilalagay pa ang poder ng Espiritu. Amen. Matang ating posisyon. Tara, magtiyabay tayo. Sana po tuloy-tuloy na iyong saya at lubog. Amen. Viva Apong Gracia,
A round of applause for our sixth.
Ako po Nanay Maria, ito ang ng Diyos. Hindu ka pong
contingent number 8 performing with the Team Clark as the largest Air Force base of the United. Mount Pinatubo Eruption, isang sakunang bumalot ng lagim at hinagpis sa mismong kasaysayan ng Pilipinas. Ang naturang pagsabog ng Mount Pinatubo ay isa sa pinakamalaking pagsabog ng bulkan, hindi lamang sa kasaysayan ng Pilipinas kundi sa buong mundo. Sa sobrang lakas ng pagsabog, kinonsidera ito bilang the second largest terrestrial eruption in the 20th century.
Contingent number 9, our rise from the ashes of Mount Pinatubo. See how we have risen? We have... Lungsod na mabalakat. Itaas ang kanang kamay at sumunod sa akin. O si Jesus Kumosigarmo, ng lungsod ng Mamalakan, lalawigan ng Pampanga, na inialal sa katungkulan bilang punong lungsod ng Mamalakan, ay taimtim na nanunumpa, tutuparin ko na buhusay at katapatan. Sa abot ng aming kakayahan, ang mga tungkulan ng ating kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pa. Pagkaraan nito ay gagampanin ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na ating itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas. Na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, mga dekretong ipinag-ikiran ng mga sadyang itinakda may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. Usapong babalikatin ang mga pananangutang ito nang walang anumang pagbabalit ang aring Diyos kasi ang nawa ako ng Diyos. Congratulations and all the best, Mayor Dan.
is Milo Cruz together with our 10 contingents! Balakat! Balakat! Hindi ang ingaldo! Balakat! Balakat! Hindi ang ingaldo! Sabayan niyo kayo po ng bali ang maganda! Hindi ingaldo, aldoning Balakat, magkapugayan niya, Daniela Diutangkat, Ikehatang syudad, Mabalakat. Mr. Milo Cruz! Magusting ang inuyan, inundayang Mabalakat, Kinlalambing, bulong mimulan, Kinumuunang aslan. Hindi ang ingaldo! Masas ng puno, nagpuliting ng lang. Himbalayang ang tinuan, sudan, Mabalakat.
is overflowing here. Now making their
check. Okay. Again, palakpakan tayo po rin kay katabong 5th contingent. Thank you, Karel activities.
Aldonging balaka Magapugaya niya Nangilagi utatat Kekatang syudad Mabalakat Pangagusting ang kinuyat Dayang mabalakat Ingalambing Bulumimulat Inumunang asap Itiyaing Aldo Kinasyas ng pun Ibukiling ng lahat Dingalay ng tibuan Sugal mabalakat Yaing Aldo Yaing Aldo Yaing Aldo Yaing Aldo Yaing Aldo Yaing Aldo Malalihim balaka The Home-Site Elementary School, Lacandula Elementary School, Dr. Adelino Bernardo High School, and Pila Elementary School. Balakat, balakat, itiyaing Aldo. Balakat, balakat, itiyaing Aldo. Itiyaing Aldo. Aldonging balaka Magapugaya niya Nangilagi utatat Kekatang syudad Mabalakat Pamagusting ang kinuyat Indayang mabalakat Ingalambing Bulumimulat Inumunang asap Itiyaing Aldo Kinasyas ng